Magpatutok. Good morning. Ay, yun na ang aking ano na. Saan pa? Hindi. Hello, good morning. Nadidinig ba ako? Yes, good morning. Quick lab lang ako. Hindi niya kasi inday. Salamat, Wing. Ne, salamat, Ne. Lapit ka na din. Salamat sa tusok. Mag-serve. Salamat, Ne. Mag-open ka mo ako. Isuro ko mo. Maganda ba, Ne? Di atay. Tabak ko. Salamat po sa nandiyan. 300. Ay, 300. Quick live lang po ito, guys. Gusto ko lang magpasalamat sa mga tumulong sa akin. Ayan. Ito na yung iniintay ko ba. Hello! Hello, Wongja! Thank you, thank you. Thank you for coming. Gusto ko lang po mag-thank you, Wongja. Thank you. Every is here. Thank you very much. And always support me. Thank you. It's good now. It's okay. My channel is okay now. Last night, I'm Moni. Ne, tama ba pigay ko ngaw-ngaw dyan? Wong naman. Sisi Osang, Sisi Diving, team support, thank you. Sisi Mayan, Sisi Nobi, Sisi Ligay, Kuya Ted. Salamat. Salamat lagi sa support. Sa tulong niyo lahat sa akin. Yung mga, hindi ko maaabot yung aking ano ba, yung WH ko mga nagbigay sa akin. Sisi Osang, uy, ang taba ko. Ano ba itong pinagnangaw ko dito? Ne, okay lang ba? Bibig ko dito? Oy, dispatching sabi, thank you very much. Thanks for coming.
Mag-ano lang ako, mag-quick live lang ako po. Sa pasasalamat ko sa mga aking team support. Thank you very much. And Team Monetize, salamat. Lagi kayong nandiyan sa akin tuwing LS ko. Andiyan kayo nakasupport. Salamat. Salamat. Okay po. Salamat po sa pagpunta. Saglit lang din po ako discarding swabe kasi kahapon lang ako na ano nga ni Lolo na aprobahan. Uy, nakakaiyak man pala dito magnangaw. Naiiyak tuloy ako. Iyakan na din. How are you, my friend? Okay na. Okay na discarding swabe. Okay na. Kahapon, okay na ako, na-aprobahan na ako. Morning na ako. Break time. Break time. Na okay. Nung nakaraan month, dapat noon pa yun, hindi ako na-aprobahan ni Lolo. Maraming naging problema ba sa amo ko. Sa, sa aking, thank you, sa aking channel. Hindi ko alam. At yung aking mga pinagpo-post, hindi nagustuhan ni Lolo. Sa awa ng Diyos ngayon, okay na siya. Kaya thank you sa lahat-lahat. Ayan. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko maaano ang laki ng aking utang na loob sa inyo lahat. Yes, Wong Jia, yesterday. Thank you. Yesterday only. Dikit ka na dyan ni Mr. Suave. Di ko tanong siya. Nagbabalik siya. Sabi ko ngayon ako mag-LS yung saglit kasi ngayon sa Pinas, di ba? Pinas time. Kasi pag mamaya, wala tayo na lang. Ang itsura ko pa Nakaano na ba ako? Saglit lang ako. Yung mga laging nandiyan sa LS ko, alam ko mga busy kayo ngayon kasi oras ng work, di ba? Thank you, my friend Wongja. Hindi ako ka pa dyan eh. Hindi ata yung sura ko ba? Mas mahirap pala yung magngaw-ngaw ka na ganito ba? Naaano tuloy ako. Sisi Daily, Sisi Mayan, Sisi Mitay, Sisi Novi, Kuya Sed, sa aking team support, thank you very much. Sir Lakay Jun, salamat po sa pagtanggap sa akin sa team support. Salamat po sa inyo lahat. Team support. Oo nga eh. Kaya sabi ko sa imo ni Premier na sana sa mapapahili ka palang pagkaroon ka ni mag-ano ka. Ang hirap pala, wait na. Di ata.
Wala pa yung iba, mga busy sila. Because Wongya, my friend, Wings Vlog, and what's your Spanish? Yeah, sir. Ang taba ko ni sa ano ni sa ano ni ano dapat pala magrayo-rayo. So, yeah, kay na yan. Oh, hilinga ho ta na ano ko. Makabanga sa nakang oras ta ano mong kus na ni sama ano naman nga isa. Ay! Uy! Uy! Nawala! Bakit nawala? Ano nangyari? Thank you, my friend. Okay na ba yung boses ko? Kasi inano ko siya, ano, may, may dumas kasi ano, tinanggal ko ba? Pati tuloy ito na ano ba? Nawala. Yatay. Hindi kanina kasi ninawala dito ba sa ano ko? Yung pala doon yun. Dito sa isa kong cellphone. Yatay. Yung pang ano ko. Nakalimutan ko yung pala duman yung pala duman sa inutan sa ko, yung ano, pinang la live dito. Pag, na ano ko nalingaw ko, pa pala ko sa cellphone. Ipaliwanag mo next mo. Hindi ate na yun. Isura ko, oh. Yung laging nasa live stream ko laging, ano, nandiyan sila Abo. Wala sila siguro busy. Si Roger nila sila. Yeah. Yung yeah. Ay, di atay. Mga busy siguro sila. Nagkikiliti na naman ako. Di atay ko. Ang lakas ng bibig ko, no? Mamayang gabi magano tayo. Maya-maya andito na yung amo ko ba? Kaya sabi ko, isimit ko lang sa something ano lang. Kaya may malapit ka na. Saglit na lang yan kasi parang parehas lang tayo. Tinusok nga ni Ana. May wait, maglayo-layo ako sa ano ba? Maglayo-layo ako sa kampas parang masyadong ano. Uy, ara-ara mo na kasi udma, ano siya, yung hindi ko talaga siya expect. Ayun nga sabi ni Jennifer, ate tingnan mo, hindi ko pa siya tinitingnan kasi di ba nung first na nag-apply ako, inabot ng 2 days yata bago nag-reply si Lolo. Tapos kahapon. Ano na, isang oras na yata nakaraan bago ko siya tinitingnan, even okay na siya. Yung siyempre, hindi ko na ini-expect na gano'n kasi marami ng problema sa ano ko, di ba? Sa channel ko. Dahil sa mga post ko, di ba? Kaya hindi ko na, sabi ko, bahala na yan dyan kung ma-approvehan ba ni Lolo o hindi. Sabi ko. Eh, sa awa ng, ano taas ito, okay naman na. Bahala na. Oy, kaya ikaw na, ano lang, saglit na lang yung pagkatapos ng wait mo lang yung WH mo.
Tapos ito mag-ano ako kasi yung amo ko lalaki din. Naabang ko baka maalaglag. Mag-ano ba, magtawag. Nakain lang mo. Ano, nag-start ako August. Oo, August, September, September, October, November, December, January. 5 months. 5 months na eh. Di ba? O ikaw, 3 months ka pa lang? 3? 3 or 2? May ikaw ba? Haba ng pataan mo. 1 taon. Hindi po, ayan. Maabot ang 1 taon pa. Mga sana. Buwan na. Halos na natin mo sa 1 bulan. Hi, Titi Inday. Inday din. Thank you, thank you. Thank you lagi sa lagi nandiyan kayo sa live ko. Salamat lagi sa support. At rin yung sana, madali na ang kung dahil nga naging problema sa ano ko, dapat ano lang, 4 months, di ba? Ay nagpa-problema. Kaya nga, madali lang ano. Si Inday, kiss live lang to, si Inday. Salamat lang sa mga aking mga nandiyan mga lagi nakasupport sa team support and sa monitor support. Ayan, ang piliton ko na naman ko ni kundi na ano na naman ko. Ang itsura ko ba, di atang. Dapat pala araw ka na naugun ko ha. Kasi Inday, ano ba itsura ko dyan? Okay lang. Naku. Oo nga, hindi nakaka-express nga minsan kasi di ba? Ay, oo nga pala. Wala pa, hindi pa ako marunong kasi. Pero alam ko meron na yan. Ano lang pa ako ba? Pasok agad. Mamaya ko na lang ipaayos. Alam mo naman, hindi pa ako masyadong marunong. JBD pa, thank you, thank you. Thanks for coming. Ay, may, kasi sanay tayo sa walang harang si Inday eh. Oo nga, kapatid ko kasi dito nandoon. Sa kanya nga lang din ako nagpagawa ng kami. Saan ang harang ni Sisi? Nasa taas yung kapatid ko, hindi ako marunong. Mamaya magpaturo ako. Di ba pwede pa naman siguro yan bago i-end? Lagyan, ganun ba yun? Saan ang harang din si Inday? Oo, nawala yun. Nakalimutan ko ba? Nakalimutan ko. Kasi yung isa busy, ginano ko lang pina-open ko na sabi ko, ayusin mo nga to sir at mag-normal ako sabi. Sige siguro yung lagyan mamaya, si Inday.
Uy, alam mo ba, Sis Inday, kahapon hindi ko alam kung ano yung naramdaman ko ba. Naiihi ba ako o natatai? Baka mamaya ano ko na naman ito ba, maundot ko. Baka may biglang mawala yung ano ko. Google, Google Chrome, punta ka sa right studio. Next time pag nag-live ka, dapat may add pa. Yung uli, nakalimutan ko din. Excited lang mag-live ba. Kaya pinasok agad. Wala ko sa ayos. Roadrunner, vlog. Thanks for coming. Uy, paano ba paglagay, pag ano ng hagdan, hindi pa ako marunong. O, tapaayos ko sis mamaya sis. Hindi pa ako marunong maglagay ng hagdan ba? Opo, opo, Roadrunner, oo, ano lang, kahapon lang. Kahapon lang ako na aprobahan ni Lolo. Wow, thank you, my friend Romja. Thank you. Thank you, my friend. Ah, thanks for blessing. My dear friend. Thank you very much. Ha, love you. Hindi pa ako marunong masyado. Hindi pa tayo masyado marunong. Si Atay. No, may palipad agad. Kaya nga, thank you, my friend. Thanks a blessing. And always support me. So nice, my friend. Nahiya ako. So, ang pangit ko ba dyan? Ano ba itsura ko dyan? Mapangit. Wongja, you know? Uy, Ruth. Salamat. Thank you. Thanks sa inyong mga blessings. Salamat sa mga blessing, guys. Ay, nawala! Ay, nawala. Ay, nawala. Ano nangyari? Ay, uy, ano nangyari? What happened? Wait. Ay, ito na. Wait. Per, per. Nawala yung light ko. Di atay. Wait. Per, per, per.
Sir. Bukti. Ay, hindi kayo. Sipot na. Nawara. Hili na. Open cam. Ano nawala? Paano yun? Sinanaw ma. Napindot nga may kamay. O, di, silan mo ako. Ilan buwan na ba kaya? Dahil pa man yung nag-ano kasi daw. Iyo na talaga niya. Pag inod mo, ano na, automatic na magadan. Eh, magkakataon dahil kumakaya ng silibo. Sis, ano ba gaga? Nagsaintan kaya. Kasi ano ko sa nga nito, screenshot ko sa Kamot. Nahahang. Pindutin ko daw ang camera ko. Ano, siguro ang camera mo, tapos hindi ko iba. Napindot lang ang pindot. Uy, puta! Muanaan! Baga, kita! Putay? Mapunto ko sa trigo? Ano? Ano sa kagawin na yan? Kung sino lang. Tapos, ano ang sa video end? Ngayon ako mag-live stream, sinakalak ang mga lalak na yaw dyan. Hindi, ang tagmot. Okay. Kuya, sir! Raba kayo. Mama. Hindi ko na siya maano pa. Naka-open cam na ako pero diretso pa rin, di ba? Okay lang daw kahit wala akong off cam. Pasensya na. Nervous talaga ako ba? Grabe. First time si Dailin. Hindi na ako nakikita ba nag-ano yung ano ko dito sa anong main ko. Itong CP lang na isang gamit ko. Tanga-tanga talaga. Wait, duwa na nagpalipad ako. Kaya tig-screenshot ko ta. Yan! Bakal! I-screenshot ko.
Kaya nga ne, kaya, sa pinindot, tig-screenshot ko naman sa saro, tig-aro ko ka, nag-block. Apo ko na asyanas na aro ka na, no? Isa ka magpahiling. Iyan nga eh. Okay, baba na ako. Ako. Nagigibo man sa lalaki. Isarado mo na ka, mababa na ako. Tabad si tatay mag-abot. Hindi ko na talaga siya ma-open. Pero diretso pa naman yung LS ko, di ba? Pasensya na po. Sisi Daily, salamat, salamat. Salamat sa tulong niyo lahat. Hindi ko to mararating kung wala kayo, di ba? Hindi naman basta ano yung ano ba? Ang laba dito, nakalagay na dito sa ano ko, ano, itim na hindi ko maibalik. Eh, hindi ako makapag-team. Di asay. Si Inday, paliwanag niyo paano ba to? Si Glenda. Thank you po sa pagpunta. Hindi ako makapag-team. Roadrunner, thank you sa blessing. Wongja, my friend, thank you very much for coming. Thank you for blessing. Naku. Manay mag-exit na ako. Ay, Manay, ikaw an. Manay, ma-exit na ako, Eugene, para na. Manay, salamat, salamat. Thank you. Tanga-tangahon talaga ako, Mano. Hindi ko aram na pindot ko. Nag-lock na ko makapag-pin. Hindi rin alam ni kapatid. Thank you. See you later, my friend. Thank you very much. Una ko kung si Isay ka Mano, ikapalanaan. Katanga-tangahon maga ko. First time kong maggamit ka ng StreamYard. Naanggot na stubang ko, dapat ba kaya hindi ko nag-screenshot sa ano, digdi sa kuyang ano ba, pang pang jacket. Duman ko nag-ano sa saro. Kaya napasala. Dahil ko na talaga gibuhon otro. Wala ka din alam si Glenda. Mali anong ko kaninyo? Ikapalanaan, paano ang gibuhon ko kaninyo? Tamayo na bagta kung nahilig digdi sa kuyang main na main na account. Pero nag-work pa siya, kahit in-open ko cam, ayan, open cam pala, ayan, open. Pero yung isa, yung sa taas, hindi ko siya maano. Dahil ko siya black siya, mayo kung masapas nandito lang ako sa baba sa maliit. Iyo po nga ni Manoy, paano sana ako yan, mapasalamat niya ako nga nito sa mga mga tumulong sa akin. Kaya sabi ko, gusto ko magpaakyat. So, hindi ko rin alam pala, hindi ako nagpaturo dun sa kapatid ko. Inaliligo, kaya hindi ko siya ma-istorbo ba. First time, alam ko pindutin mo lang tapos may labas doon na pinili.
Yung sa baba ng ano ko, dahil yung maraos. Sa baba ng mail ko. Ano, pinindot ko yung ano, yung pintas, edit name, edit audio, avatar. Yun man ang lumabas. Sabi ko yung mag-end ka na lang tapos relive ka na lang ulit naman. Sige, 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 mag-end na po ako. Salamat, salamat sa inyo lahat, guys. Thank you, everyone. Wongja, thank you for blessing. Oo, mas magayon ni talaga ni sa ano, mas magayon talaga sa ano, mas magayon talaga sa direct. Hindi ko naman madalas gamitin ang StreamYard. Sige, sige, di, pati si Dailin, hindi ko rin na ano kanina kasi na ano ba ako. Buwang talaga ako. Doon ako mag-screenshot kasi sa mail na ano na mas nasira ba. Ah, ganun ba yun, Manoy? Oo, sige, sige, mag-end na ako. Tanga lang. Sorry po. Tapos pag nag-end ako, ano na nang pipindutin ko, hanapin ko nang muna alugod sa sugat ko magsakat naman ka. Ano, pag-end ka, ano pa, ano, ano. Tapos isi-share ko lang siya. Talagang gay man kumanay nagdala siya pag-araw ka ng oras ba? Kasi ano, yung trabaho ko, para sa araw na ko. Oo, yung harang na hindi ko pinindot ba? Teksto ka na lang tapos lagyan mo harang. Ano, para may... Eh, siyempre, ikaw panoorin mo din yung harang ko. Nag-live ko muna mami, kasabi ko, para ka ako yung sa Pilipinas, di ba? Kasi pag nag-live talaga ako, gabi, pag nasa kwarto na ako, tulog na yung mga Pilipinas, di ba? Kaya kasi ang tanga-tanga ko talaga ba, nasira sila yung aking, ano tawag dyan, yung pinaka-main ko. Thank you for coming. Then, talagang hindi ko na alam kung ano gagawin ko dito sa ano ko, sa main ko. Pasensya na. Sa sige man na, congrats sa channel mo ingat sa pagpapaakyat sa... Wala yung sorry, dito ka na paakyat. Hindi kaya, hindi kasi ako nakapagpaturo sa kapatid ko ba? Sayang, hindi kita nakapaakyat ano. Sorry naman. Next time. Next time po. Sorry, mag-end na ako. Ay, ano ko ba ng 1 hour to? Huwag na. Okay na yan. Mag-ano na lang ako. Susunod.
Dahil ko na sa mana yan, ang gawin. Paano? Tingnan mo, oh. Na-block na yung aking cellphone na isa. Hindi na ako makapag-pin. Well, na ano yung napindot ko kasi yung isa kong cellphone. Kaya mag-ano na lang tayo, mag-end na lang. At guys, salamat po sa lahat po na nagpunta din. Team support, thank you very much. Master Lakay, thank you. Lahat po ng mga nagsuporta sa akin. Sisi Dialing, Sisi Maya, Sisi Novi, Sisi Mikay, Kuya Ted, thank you. Team support, Team Monetize, thank you po sa inyo lahat. Nandiyan kayo palagi. Thank you. Sisi Osang, Bob, salamat. Dawa masakit dibo ng channel ko. Salamat. Nagawa mo ng paraan. Pasaway lang si Manay mo. Hindi ko kaya aram kung pan o gibon ini. Basta sigis na ko upload ko aram na magkakaroon pala ako ng problema sa mga upload ko. Kaya thank you. Manoy Eugene, salamat po. Sorry, dahil ka nakaakyat. Dahil pa po kaya ako sa tao. Next time, mag-ano kita. Love you all. Wongja, thank you, my friend. Thank you very much. Sisi Inday, salamat. Sisi Glenda, lagi ko ng chance. Thank you. Mag-end na po ako kasi hindi ko talaga maano siya, oh. Hindi ko alam yung ano na nangyari dito. Bye-bye po. Salamat sa lahat, guys. Thank you. Ay. Ano? Andiyan pa ako?
Oo, tapos sama ka. Hindi, iiwan talaga yan. After iiwan talaga Hindi yan. nga daw sa cellphone mo, hindi nga daw dito sa tanatangahan talaga. Habo ko na mo. Dipota. Hindi nga daw may sa ano. Iiwan talaga yan. Ang malalag pa kayong live. After yung Yung ako na sabi ni Archer pa, imagine mo man ka. Sabi ni Malayo Jen, hagdan naman sa kumakanta ko. Hindi ko na yung naman nagpagpagay for mag, ano, ay buko. Ano? Nakalive ka pa! Sabi ko, ino. Tatanong pa. Paano pa? Paano? Oh! Nag-roll na. Sa ino, try again. Pagkilimudo talaga kaya. Nagkalay pala ako. Buto! Sa'yo mo tuloy ng igde? Igde o igde? Igde. Sure ka? Iyo. Ay, igde yung upcoming eh. Saglit daw. Ano kaya ang cellphone mo? Lapta! Yan pabaga! Salpatol! Pinihulib! Pinito ako sa pag... Oh, yan na! Lib! Ano pinindot mo? Lib nga. O, ito pinindot mo pa dyan. Pigchichik ko nga ni kung ano baga ang... Mayudang, ano, de, kuda nilagay ng harang. Adi man kaya, inano de mo man kaya sinet. Paano ka man magkaharang na de mo sinet? Hala, ito natatok doon. Tagapasakas na kayo na ano, kung makaisip ka. Agad-agad. Hilingan daw kung ano pa. Ay, ito. Lingas mo. Ay, ko harap kung umpin pa. Oh. Yu pa, complaint pa. Nag-off na digde, pero digde na dahil. Kaya, yung nga cellphone mo na pa. Lat. Wala yun. Bring niya. And